Bili. Hmm? Bili. Kailangan. 2 viewers, hello po. Hello. Ano? Kakagising lang namin. Ay, nakaligo na ako. Bilain mo ano? Bubuksan mo. Ganda lang kasi. Yo. Ay. 234. 4 viewers, hello po. Three viewers, hello. Kakain pa lang kami ng tanghalian. Gusto kitang isayaw ng mabagal. For viewers, hello. Lalak ba yan? Saan tayo kain, ma? Diyan na sa lamisa? Ha? Diyan na tayo? 6 viewers, hello po. Ba dito na lang? Okay na, may na. Oh, Gusto mo kape? ayaw magkape. Ha? Ayaw magkape. Mamaya na lang magkape. Comment po tayo. Ulam namin. Ulam namin. Lumabas kayo pagkagising. Kasi bibili sana ako ng ulam lulutuin ko. Para abot na sana mamayang gabi. Kaso, pupunta naman sa palengke. Sarado na kasi alauna kami lumabas. Bumili na lang kami ng lumpia. Tsaka ito, San Marino. Mamaya bibili kami ng ulam para mabaon namin pagpunta sa
yung signal. Kailangan ko po. Ulit, tignan na lang. Tignan na lang. Lagi mo sa lasa. Dito ko lamisa. Dito ko yung lamisa. Oo. Tanggalin mo muna yun. Ilang taon din bago nakapunta dito sa sa Santa Misa. Umalis kami dito. Umuwi kami dun sa probinsya. Isang taon pa rin yung anak ko. Buhay pa si Lola. Yung Lola nila. Tapos ngayon lang ulit nakabalik ako dito. Pero si Mrs. pumupunta rito. Ngayon lang ako nakabalik. 9 years bago nakabalik ako sa Santa Misa. Kasi dati nga ano pa lang, wala pang covered court. Ngayon may covered court na. Tapos yung basketball court nasa 3rd floor. Malupit yung covered court dito. Nasa 3rd floor yung yung court. Dati open lang 'to eh. Lahat na. Pati doon sa Pamana, ganyan. Ay, Ganun sa na rin. ano, sa Baltaw. Ganyan na din. Sabi ko nga sa kanila, lakad-lakad kami. Vlog-vlog sana ako. Punta kami dun sa dating pinupuntahan namin nung wala pa kaming anak. Dun sa Stop and Shop. Kinakainan natin dun pa kaya yun. Yung lugawan dun, unlimited lugaw. Wala, madami na nagbago. Tapos yung mga ano dun, mga quick. Tapos mga calamaris. Siguro nandun pa yun. Madami na kasi nagbago. Kasi nilalakad lang namin yan eh. Dati. Dun sa yung SM Santa Misa dyan lang eh. Lapit lang. Mga 15 minutes. Nasa din na mag-on ba? Napag-asa sila nisa? 15 minutes. Nilalakad lang namin yung SM Santa Misa na yun. Tapos yung... Ha? Okay lang. Ako na. Ako nakasama nito. Kain po tayo. Kakamay na lang ako. Basta ko magkamay. Dito na lang magpa-plato. Dito na lang din pa-platoan ko. Dito sa baba. Ang lamig ko. Ang lamig dito. Ang tubig. Maingay. Saan ito? Ano? Madalian yung ulam namin na nakuha. Dito ba sa'yo? Tingnan mo. Kalikasan. Yung rice cooker mainit. Hello po. Ay, good afternoon. Good evening na ata. Yan si Bayaw na pumasok. Kami lang dito. Kasama. Lumpia. Sarap. Na ano pala siya, na-promote siya. Si Bayaw. Oo. Kinagatan mo yan dati na. Dati. Tinikman ko ba? Na-promote siya na ano, assistant chef. Assistant chef na. 5 viewers at sa isang nagtamsak. Yan, ulam. Kuya Rini, hello po. Shoutout kay Kuya Rini. Yan, ulam namin. Bigyan mo naman init kanin dito. Dahil pagod sa biyahe, di ako makatulog na bumibiyahe talaga. Hindi ako natutulog eh. Yung asawa ko, tulog ng tulog. Tapos pagdating dito, tulog pa rin. Ito na lang. Kaya ako, kaya to. Pwede bang pumatod sa basyo? Kaya to. Pwede mo paggabi pumatod. Baka sabihin na naman ni ano, magpapaawa. Ano yun? Pintuan tayo, pintuan.
Parang gusto kong lagyan ng asukal. Okra. Opo, dito na kami sa Santa Mesa. Kaya rin. Dumating kami sa Cubao, alas 5. Na-traffic, grabe yung traffic dun sa bandang Sariaya tayo. Kasi madilim eh. Halos magdadalawang oras kami nakahinto. Yung bus. Hanggang nga sa ano, umalis na. May mga ano kasi, Inaayos. inaayos mga road. Napagdating dito bagpak. Kumain muna pala kami kanina. Diba na lang. Salo na lang tayo sa ano, plato. Kalat tayo mamaya. Para ano naman, maiba naman yung buhay natin. Kailangan natin kasi matulog na matulog. Ano, alas tayo. Alas 12. Kasi pag matulog tayo ngayon, hindi ka agad makakahulog mamayang gabi. Mayroon tutulugan doon. Kailangan makapwesto tayo. Ang dami ng tulog mo eh. Mahaba tulog mo. Tulog ko pa ako. Gusto pumunta dun sa ano yun. Sacred Heart. Ano tayo dun? Magsindi. Hmm? Kasi ngayon lang tayo nakapunta dati nung wala pa tayong ano, lagi tayong pumunta dun. Magsimba tayo. Ano yung gubagangan, magsimba tayo. Sacred Heart. Stop and shop. Makain. 11 viewers sa lupo. Sa 4 na nag-thumbs up. Nakaka. Lumpia. Saan po? Pagkagising ko gutom. Direct viewers, pasok po. Abang ka rin eh. Yung copyright. No. Nagising ako. Tumukulo yung tan ko yun. Gutom. Shoutout sa anak ko, alam ko nanonood yun. Baby, comment ka baby. Like and share, please. Sabi ni Karen. Nandun viewers, hello. Wala tayong pang-upload eh. Salamat ulit tayo sa helmet mo. Na-upload na ni Penuli. Ganda, solid yung helmet na binigay sa akin nan. Weapons ko. Tapos nag-message tayo ng personal sa kanya.
Sobrang ano Matagal ko siya. ng pangarap mag-helmet na bago. Kaso di ko muna inuuna kasi may... Yung mga priority. Hmm. Ang ganda ng message ni ano, ni Kuya Vince sa'yo. Kumain. Hmm? Sarap kumain. Ano? Masin ba tayo? Ito try natin. Hmm. Ano? Nagutom talaga siya, oh. Kumain na ako. Hindi siya makalabas kanina kasi malilito siya sa daanan dito eh. Okay na. Ay, ako kabisado ko yung daanan dito eh. Di mahanap ko naman yun. Mahanap ko matagal ko yun. Malilito ka lang. Mahanap ko yun. Kasi dinaanan natin na natandaan ko na eh. Maano 9 kasi, years? Daming pasikot-sikot dito. para kang ano, para kang naglaro ng maze. Pwede mag-ano dito. Naalala ko nung bata ako, sinama ako. Bago pa lang ako dito, sinama ako mga rolling ng kapitbahay namin. Pagdating nag-alala yung lola ko eh. Bakit? Kasi nung bata ako, pinapadala lang ako dito. So, pinapara ni Papa yung bus. Tapos, sasakay ako ng bus. Pagdating ng terminal, susunduin ako ng tito ko. Ganun lang yung routine pag bakasyon. Tapos yung Christmas na, niyaya ako nung ano, doon lang sa kabila. Niyaya ako nung kapitbahay naman. Pinaneng, mga rolling tayo. Si Oo naman ako. Kasi nga wala akong kalaro. Mga rolling kami hanggang doon. Pagdating namin ng araw na yun, wala lang alala sa akin yung lola ko. Kasi paano daw kung nawala ko, hindi ko daw kabisado ko. Yung ending, may nakuha naman kami, binili ko ng Play-Doh. Yung Play-Doh, tagla 5 piso ng kanya. Sayang nga wala na si Lola eh. Ma'am Marciana Nigira, hello po. Hello po, good afternoon po. Napakabait Kain po. ni Lola yan. Umalis kami. Malalaman niya na kasi wala na akong trabaho nun eh. Ako, wala. Kasi mabait din yung lola niya sa akin. Napakabait niya sa akin. Paalam kami na uuwi na. Doon na kami titira sa ano. Tapos, pumunta lang kaya po bumili ng Santo Niño. Hanggang ngayon, inaalagaan namin yung Santo Niño na yun. Laki yung Santo Niño. Ganito kalaki oh. Sabi niya, alagaan nyo yan. Kasi yung pag-alis niya, baka di na tayo magkita. Yun. Na nga yung nangyari, Yun na talaga. hindi yung nagkita. Di na kasi namatay na. Yung pandemic ko na. Pandemic. Hindi rin naman makaluwas kasi sobrang higpit talaga. Sayang. Dito lang naman, bahay sa ano ni Lola. Yun ang Wait, kabila ah. Yun nga yun yung ano, nag-ano sa akin pag ano, December tsaka bakasyon. Parati niya akong pinapapunta dito. Papasakayin lang ako ni Papa ng bus. Yun na. Magsyuta pa lang kami nito. Pinunta, sinama niya ako. Sakto birthday ni Lola.
Pinagpaluto ako ng malagkit. Yung suman. Tapos Suman, suman dito sa atin, dito sa Manila, Biko. biko. Kaya natuto kami magbiko. Di marunong naman ako nun. Kaso kakaiba lang yung pagluto niya. Kasi parang isasaing muna eh. Biko nga yun sa Manila. Sasaing muna. Mababa lang yung silula. Yung lutuan. Malit lang. Mas malit pa dito. Malit pa sa akin. Tapos yung lutuan niya, sakto lang si Lola. Kaya kung matangkad ako sa kanya, nagluluhag ako nakaganyan. Bago natapos yung pagluto, masakit na yung ganito. Kay Lola ko natutong mag-ano. Hindi naman kagalingan magluto, pero yung mga magluto. Kasi masarap magluto yung si Lola. Tapos Favorite ko dun sa kanya yung adobado eh. lagi kong kabiruan yun. Bert Isidro, hello po. Sana maoperahan na Miss Goodness. Sana nga po eh. Yung mga kasi yung mga nangyayari talagang right, hindi natin sana nga, maoperahan mo. Kasi may mga, Sana nga ito na yun eh. Para siguro hindi pa yan hindi pa hinahayaan kasi may mga bagay na kailangan na para bago magbagong taon, masaya na. kahit naman hindi magbagong taon, masaya naman. Masyado mo kasi dinidibdib yung Huwag natin dibdibin yung mga nangyayari. Hirap kaya magtrabaho na may iniisip ka. Tapos pag galing mo ang trabaho, maladatnan mo. Masakit ang ulo. Siyempre, Makasibangot. masakit yung ulo. Yan, natural lang naman yan, mainit sa atin. Ano kung matapos na. Para makabili na. Kakawawa naman yung anak natin na laging iniiwanan. Kanin pa? Pa? Sa kumain na bang nagkikwentuhan eh. Saka ngayon lang tayo ulit kumain na sa isang plato. Lagi kong wala eh. Marami na yung sinaing natin para mamaya. Kaya sulitin naman natin yung banding. Hindi na comment si Bebe. Busy ata yung anak namin ah. Ano kasi? Yung, ito. Dati yung binibili. Sige na. Ayaw mo na ito? Hmm? Kayo na. Sige na, ito. Diyan eh. Madami nang nagbago. Kanina nga sa Superlines, medyo napalayo kami. Nandito ako. Nakalito na doon yung ubaw. Hindi na kasi sila pumapasok. Di ba galing, di ba galing EDSA, ganyan, papasok sila sa terminal nila. Point to point. Hindi na. Sa likod sila dumadaan eh. Mahirap pag nag-commute, pero ako kasi, sinusundo ako ni ng kapatid ko eh. Ano? Mel Mauricio, hello po. Good Hello. afternoon. Shout out sa Team Pahuan. Mga silent viewers. Sige na. Okay. Wala yung kapatid ko eh. Dapat pala nag-live tayo. Hindi yung kapatid ko. Para makilala din nila. Sa yung nag-ano po trabaho sa
Korean restaurant. Lasa naman ubos eh. Gutom ka ba? Gutom ako. Ha? Gutom. Ano na pala na ako gusto yun? Ako din alam kung saan nakalagay yung bigas. Kain na hana ako. Wala ko nagsabi. Ayun naman kitang gisingin. Haba ng tulog mo talaga. Simula pagsakay natin, tulog ka. Hanggang sa bumaba. Nagigising-gising ako. Ilang beses ako na ano eh. Nagigising ka lang pag ano, pag mag-iinto ng bus. Nagigising ako na ano ko eh. Untog. Nauntog ako. Doon kasi kami sa ulihan, Parang lumilipad yung ano, yung bus. tumatalon eh. Hindi na ano siguro kasi tagal nga na naka-stop. Simula nung nakalagpas na doon, narurot na ng driver eh. Kasi nga, parang ano kasi di ba yung mga bus galing probinsya, hindi sila pwedeng maabutan ng umaga sa EDSA nga. Yun ang alam ko. Hindi ko lang alam yung ano. Grabe, bilis talaga eh. Bawal di ba sila naaabutan ng umaga kasi may tendency mahuli sila. Kasi anong oras na talaga? Umaga na. Dumating tayo doon. Ulit tayo ng traffic. Katantado ko na yan eh. Kasi ilang beses na tayo pa Maynila. Kung alas 10 yan, nasa Atimunan tayo. Yung ganito natin, Atimunan na yun. Yung bibilhin ko sana ng ano, yung tinapay, yung pinagong. Ay, masarap doon eh, sa pagbilaw. Yun din yun. Gawang sariyaya yun. Kaya nga, sa pagbilaw kasi, nakita ko kasi yung ano eh. Yun din yun. Doon ako bumili, yung packaging niya kasi kakaiba, kaya hindi mo talaga, hindi katulad yung ibang Yung nagtitila kagabi, hindi yun. Yung menu. Iba ang packaging yung tinandaan mo yun. Masarap yun. Kulay red. Kulay red yung pangalan mo. Ay yung papel na nakadikit doon. Boom. Busog na. Diba talaga nangyari kahapon eh. Nag-aabang. Ako nag-i-edit. Sabi nito, abangan ko yung bus. Nung nag-i-edit ka ako. Pagtingin niya, yan na. Buti huminto dun sa ano, sa unaan. Kasi nabol nung nakamotor na kumakain sa kila mama. Kumakain ng luglug. Hintay kami ng bus. Nabutan ko yun ng crime kayong ano, yung mga asawa. May tumatawag. Group chat mo. Cancel mo. Yo. Pag natapos bukas, sakay din ulit ko. Kung happy birthday kay Pula. Birthday ni Pula ngayon. Oo. Baka wala siya dun sa bahay. Kasi kakatawag na. Birthday niya kasi yan yung ano eh. Pagkapanganak niya, ni Mrs. Tapos, dinala sa ano, dinala yung anak namin, iniwalay yun sa'yo, di ba? Tapos, inutusan ko si Pula na bumili ng pagkain na tayo dun sa Santa Ana. 7-Eleven, lakas ng ulan. Halos nagbabaha.
Nakashot siya mula dun sa ano. Pumunta dun sa ospital, pumunta dun sa akin. Dumudugo yung ganito, yung paa niya. Nakashot dun sa kanal. Yung kanal na, buti nga lang, maliit lang kung malaki. Naku. Tapos pa naman ng agos. Dugo yung ganito kasi tumama sa bakal. Walang takip yung ano eh. Kanal. Birthday na birthday niya ganito talaga. Kaya pala para kang mawalan sa birthday ni Bebo. Lakas ko lang nun. Pagkapanganak ko kay Bibi. Bumaba dyan sa taanan na yun. Tapos pumunta pa kami ng ano. Kasi may kinuha ko dun sa trabaho ko baga. Yung company may kinuha ko na ID ko ata yun eh. Sumama sa akin. Tapos kailangan na yung ano dun sa ospital. Dala-dala ko. Traffic. Simula dyan sa kanto. Jollibee eh. Kalintong. Mula kanto ng Kalintong. Ginaging namin yan abot sa ano. Dun sa Santa Ana Hospital. Umapot lang na si Pula. Yung mga takbo. Ako di ako nakakaramdam ng pagod eh. Sa pagod na. Kaya yung magpaiwan, sumusunod sa akin. Eh, hindi niya alam dyan eh. Malayo-layo ba yun? Natakbo eh. Galo. Mula kanto ng ano, Kalintong. Wala yun, tatawid ka pa ng Tulay. Ng tulay. Dadaan mo pa yung ano. May piyot food pa dyan. Marketplace. Marketplace. Yung tulay. Layo pa. Di talaga ako nung na ano, kahit gutom. Wala akong naramdaman nun eh. Pero nung makalabas na si Baby, dun gutom. Lumabas na yung gutom ko. Kain kami ni Pula dun sa mga inasal. Gutom na ako. Grabe tiyagaan. Hindi ko ito. Baka man. Lagay mo doon. Huwagasan ka spoon ko tayo na. Kukunin mo yung suka. Ha? Punta ka sa simbahan. Makapagsindi man lang tayo. Antok ka? Gising mo lang. Gising mo lang ako ng kamay. Tapos magpintuhan. Ano ito? Pag-uod ko ah. Ulo? Ha? May barbecue pala sa labas eh. Hit viewers, hello. Ay, pumapatak. Ulan na. Mahina yung globe dito. Sino yan? Kabeshi ko. Tok, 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 tok. Tao po. Gusto ng paper. Wala. Wala pala, dito pala siya nagsasampay. 15 viewers, hello. Tilo sa 8 na nagtamsak. Natawa talaga ako dun sa kinainan natin. Anong ganap for today's video? Ano po? Pintuhan lang. Pintuhan lang muna po, tawag ng upload. Lang upload. Tapos, Update na din. kakagising lang namin. Nakaligo na din. Skyscraper. Hello. Hello po. Good Pagod sa afternoon. biyahe. An update.
Pagising lang, nagutom. Kami lang dalawa. Si Bayaw, pumasok. Ano kasi, umaga na dumating yung bus. Nakarating kami dito, alas 7 na ba? Parang mag-alas 7. Alas 7 na umaga. Kasi sobrang traffic sa sa bandang Quezon. Nakiso mo. Oh. Kaya dumating talaga dito umaga na eh. Cute yun naman tingnan. Sweet, sana all may ka-join sa live. Magkakaroon ka din po ng ka-join sa live. Hmm. Hanapan po kita. Pero, Nakita niyo nang tumawa. Hindi ka raw tumatawa eh. matawa din naman ako. Ano yan si Kabeshi ko? Babae ba lalaki? Busy nga eh. Hindi ko nakikita. Ay, ganito lang maghapon. Tapos bukas, gala. May ano tayo. Punta tayo bukas. Oh, gala-gala. Maglalakad tayo eh. Lakad-lakad. Ay, saan tayo? Itaas mo. Baka may gumit na sa Saan ilalim. tayo ano? Sasakay? Doon sa Don Bosco, dito na. Sabi na oh. Maya, dikitan ko kayo. Ano daw? Wala. Kasi lolo ko ngayon naglalagas. Ano daw? Ay, oh. Ano? Serena. Serena. Ang sabi niya? Serena daw siya. Ito na. Gawa ka Hanapan ng kita. Hanapan playlist kita kabay. sa Kabeshi. YouTube. Tol, Hindi pa tayo Gawa nakakapag-asikaso ka- ng YouTube tol para yung mga solid viewers mo i-play all yung mga video mo. Malaking tulong din yun. Opo. Kaso, hindi ko pa tol maano yung ano eh. Kung paano gumawa ng magkaroon ng playlist. Salamat, sabi ni Tabishi. Papagawan ko nga yun kasi yung asikaso ng YouTube channel ko, yung kapatid ko. Tanong ko sa kanya kung paano maggawa ng ng playlist. Wala talagang playlist yung channel. Oh, may chat siya. Bayaw. Okay pa lang po. Pinapagawa, may chat yung bayaw ko. May ano ka? Magulog ka muna. Para ma-replyan. Kasi, ang barya. Diyan. Kasi nag-chat yung yung bayaw ko eh. Pinadala ko yung GoPro ko sa kanya. Gawa ka ng paayos para madali yung pag-vlog. Mas maraming nagagawang vlog. Ano pangalan niya? Tapos, pinadalan ko lang ng 1K. 2K daw yung yung pagpaayos. Sabihan mo ano na muna. Bayaran na lang natin dito. Sayang yun yung ano eh. Yun yung una kong nagamit sa pagbablog at yun din yung pinakang una kong nabili. Pinakang unang sahod ko sa pagbablog. Yun ang una kong pinundar. Yung GoPro na yun. Parang album lang yun tol. Correct. I-try ko po kung paano gumawa nun. Mahina kasi kung magkalikot sa mga ganyan-ganyan. Pati nga yung channel ko talaga. Yung kapatid kong babae. Pati yung channel niya ni Pula. Yun din yung kapatid ko yung nag-asikaso nun. Dami nga nagre-request po na magkaroon daw ng playlist talaga yung channel ko. Umuulan. Biglang pumatak yung ulan dito sa Santa Mesa. Taga saan po kayo? 17 viewers, hello. 9 sa 9 na nag-thumbs up, hello po. May payong ba dito? Hindi ko alam. Yung tuwalya. Para ma-replyan mo.
Para kung ano, madala na yung ano, bayaw. Tapos may dala kami dito na ano, Pili. Ano to? Isang balde to binigay nung uncle namin. Isang balde. Pili. Kaso, mabigat niya na dalhin. Ginawa ko, nagdala na ako ng isang plastic. Ito, isang balde kasi tag ano nga yun eh. Nagbungahan yung pili. Kaya may natira dun. Daming natira dun sa bahay. Pag uwi namin, ibibilad ko yun. Tapos, gagawa ako ng ano, santan. Yung pampalaman sa ano, tinapay. Tawagin kasi sa amin yung santan. Matamis. Ano, nakahulog ka? Ikaw ano? Nakalit na to? O, ito na. Iyan mo siya ano. Kapatid mo. Sabi mo okay na yun. Sige na, reply mo kagad. Greeting viewers, hello. Magpintuan lang tayo, maulan. Aalis pa naman tayo. Wow, Bicol ba kayo? Opo, sa Bicol po kami, sa Kamsor. Kamsor. Kayo po, tagasan po kayo? Dito ako sa Yoki Tol. Solid viewers nyo kay Miss magandang pag may mas maganda pag may playlist sa channel mo para ma-play all kahit walang nanonood. Opo. Nasa ano pa na siya, nasa UK. Salamat po sa suporta niyo sa Maulan na hapon. Rose Cañete. Yun ba Kuya Dison yung GoPro mo ginagamit mo ngayon? Ay una mo kita kay Rika. Hindi po. Ano yun? Kasi nung kasagsagan sa vlog kay Rika, hindi pa po ako nung nagbablog. Bali, nung nag-house blessing kay Rika, doon ako sinabay ni Kanuli na mag-vlog. First vlog ko po nung house blessing kay Rika kasi ako po yung ano, kusinero doon. Ako yung nagluto nung handa nung ano, house blessing kay Rika. Tapos, nakasimula ako dun sa ano, paggawa ng bahay ni Mary. Tapos na-monetize ako nung sinama na ako ni Kuya Noli dun sa Bulacan. Palitan kami na nag-drive nung sasakyan niya. Tapos nakaipon na yun ng dollar. Tumatawag si Bayang. Tawagan mo na dyan. Tapos nakaipon ako ng dollar na. Decline mo muna. I-decline mo Tapos yun na. Pagkatapos doon kila Mary, lumipat kami doon kila Badit. Bahay nila Badit sa kanina. Nagkaroon na ako nun ng sahod. Yun na, nakabili na ako ng ano, ng GoPro. Pero maayos. Pinapausay man tulong GoPro, dalawa. Ako ka extra. Ngayon ako, 700 na sa lahat. Kulang. Pag ko ka, sindan mo iba no? Sana. Gano'n? Kung ko kita na no, tasali ko na sa, dapat pala pinadala ko na sa ano. Kukuha namin yung isang tapos ko. Pinanod ko. Ako kasi kang mauraman, katrabaho mo na ano, tawag Tumawag si Bayaw eh. May mga isang tapos, dito ako sa aling panik kami sa ako. Pero mausay ko na yun, Oo, kaya ko na yan. madadara mo. Dati man ako nagpausay kaya sa cellphone. Madadara mo no. Ha? Madadara mo. Balikan ko, di sa nakabalik sa naman ako. Kalisuot ka man natin. Pag ko sabi ayatan mo Gcash, lugod sa Gcash, tapos Gcash yan sa ano. Gcash na lang ba? Ang dami niya kukuha. Nandun na sa nakarta na siya. O kuya Gcash. Nag-apply ka ng biggest data. Mamaya ka lang, naman ako sa'yo ng beauty ko, nasa 8 eh. Yan tumawag si Bayaw. Ito naman, itong GoPro na po ito na ginagamit ko. Ito yung niregalo sa akin ni Kuya Jojo. Kuya Jojo. Hero 9.
Yung nabili ko, ano po yun, Hero 10. Yun. Yung kanina, pinadalan ko lang kasi si Bayaw ng 1K. Tapos na ba hindi kayo? Tapos, Tapos naman hindi mo na ba kayo? yung bayad pala, 2.5. Tapos ginawang token na lang, kulang yun. Kasi wala rin dalang pera si Bayaw eh. Maayos, so salamat. Okay na yun, basta ano, magamit ko yung GoPro. Papacheck ko muna, tawagan nyo na sa na-outro. Sabi ko ako na yung pinakamababa. I-check ko na ako ko yung kaya sa dyan. Oo. Pero pag kuha sabihin ko, i-check mo muna nila. Oo, pero kuha. At with Gcash. Kung ano ako. Yan. No, kung ano man ng gadno, kung dahil nabuksan na, kung pwede pa siyang ano, mabasa sa uran. Nanod na, kami kuha na si Batman. O, sige na. Ano, mag-update na sana ako. Oh, Oo. kailangan talaga maayos yun. Kasi yun talaga yung pinakang unang sahod ko, tapos binili ko talaga. Kasi unang pagbablog ko, yung ginagamit ko yung cellphone na Samsung na bigay ni Bianan. Yun ang ginagamit ko na pagbablog. Kaya sabi ng asawa ko, nung makakasahod na ako, sabi niya, i-improve. Yun. Naisip ko, bili ka ako natin to ng GoPro. Nung nagpadala ako dito sa Bayaw ko nung pambili. Amo paring Jason at maayo ang naging biyahe niyo. Opo, salamat po kasi okay talaga yung ano, biyahe. Tapos, pinadalan ko yung Bayaw ko ng 18 kasi yung sinawad ko nun 18 eh. Tapos, basta yung kabilan nun, umabot ng 20. Kasi yung memory card pa, bumili ng memory card. Yung memory card nasa 2 plus. Tapos pinadala na lang ng GNT. Wala GNT na lang yun. Iniingatan ko yun, biglang nasira. Nangyari lang naman nun, ano, bago ko umalis dun sa bahay, nag-intro ko na nag-vlog. Tapos pagdating ko dun sa paggawa ng bahay ni Crystalline, bubuhayin ko sa nandun na kami. Hindi na nabuhay. Ang hinala ko noon siguro, nagpalit ako nung, kasi umuulan noon eh. Baka nagpalit ako ng battery, basa yung battery. Baka doon yung nangyari. Kasi sabi nung technician, nabili ba yun ngayon? Water ano? Water ano daw yun? Water damage. Water damage. Karamihan daw ng pinapagawa doon. Tapos ang pinakang-rate nila is nasa 2.5. 2.5 talaga ang ano nila. Okay lang ano. Basta maayos, ang importante maayos. Ang nangyari pa, 1,000 lang yung napadala natin. Oo. Eh, Ay, harap ka lang, ano? Baka dyan sa kanila, baka may ano. Sakto pa lang, sakto pa din yung pera natin. yung ano kasi, yung kapatid ko, sabi ko, pumiram ka 20 muna viewers, hello. pumiram ka muna sa katrabaho Trabaho. mo. Kaso, Wala rin. Malayo pa daw yung sahod. Okay lang, basta maayos. Kaya dinala ko eh. Bala ko sana, ibalik dun sa nabilhan. Kasi 1 year, lagpas sa 1 year. No? Ano eh. Kaso ano na, sobra na. Wala na sa warranty. Buti na lang, nabigyan ako ni Kajojo kayo. GoPro pala yun yung ano, nagagamit ko. Don't subscribe po and watching po Kabishi ko. Okay po. Hello to everyone. Opo. I-subscribe po kita. Kabishi ko. Shoutout sa mga Kabishi ko. 19 viewers. Sumayo sa'yo na. Sa iyo. Salamat po. Hanapin ko po yung ano nyo, yung channel. Tingnan mo nga ma. Yan sa cellphone mo. Kabishi ko. Sa YouTube po. YouTube. Kabishi ko.
Yun, shoutout sa mga viewers natin na nasa ibang bansa. Hello po kayo sa inyo lahat. At siyempre, ingat-ingat po tayo sa mga work, sa trabaho nyo. Alin ba dyan? Kabishi ko. Wala. Try mga i-ano. Wala na siya. Sir Rolando, sana maging okay na si Mrs. Sana nga po. Malalaman po yan bukas kung ano sabi dun sa ospital. Nagbabalakan ko nga nito eh. Sabi ko sa kanya, kung wala pa rin, mag-ipon na lang kami ng pera. Doon na lang kami sa Bicol. Kasi ilan na yung naubos na pera eh. Kaso wala tayong ano eh, yung biglaan na yan ng pera bibitawan. Kasi ito, dati na kasi siyang nag-ano dyan. Kumbaga may record na dyan sa hospital na yan. Kaya dyan kami bumalik. Tsaka mga espesyalista yung mga naggagamot dyan. Pangalawa na niya ng ngayon pangalawa niya ng pag-opera sa polyps. Una, ano pa lang to? 16 ka pa lang nun, no? 16 pa lang siya. Pero magkakilala na kami. Inoperan to dyan. 16 pa lang siya. Tapos ngayon bumalik. Nasa 15 years lagpas, no? 31 ka na eh. 31 na siya eh. Nasa 16 years bago bumalik yung polyps. Kasi yung polyps pala yan, habang buhay. Watching from Chicago. Ano po sakit ni Mrs.? Polyps po. Polyps sa ilong. Tapos yung yung polyps pala, habang buhay po pala yan, di naman pala natatanggal. Kumbaga, pabalik-balik yan. Hindi may tendency siyang bumalik. Bumalik, oo. Tapos, pagka pa nito, isusunod pa, halimbawa na opera na yung polyps sa ilong. Isusunod pa yung tinga kasi yung eardrum niya, butas. Yun talaga yung nung nagpa-check up po siya dyan sa hospital na yan. Yung pinapa-check upan talaga namin, yung tinga. Kasi nagpa-check up kami sa Bicol, hinihingain tayo ng 100 yun. Pero kung may PhilHealth, na 50. Tapos, pagpunta niya dyan sa hospital na yan, nakita na unahin daw yung polyps kasi bumalik yung polyps niya. Bali, yung tenga, isusunod na lang kasi magkakonekta eh. Magkakonekta yung tenga sa ilong. Kaya, pabalik-balik pa kami dito. Pag na-operan yung ilong niya, susunod pa yung tenga. Grabe yung Oo. Medyo mahirap mag-ano kasi Oo. parang ang kasi Kaya yan magiging okay din. Ako nga 4 years na nagpapagamot, hindi ako sumusuko. Opo. Kami rin po tiyaga-tiyaga lang. Kaya nga po talagang sakripisyo sa pagbablog. Kaya yun nga sinasabi ko na sa totoo lang talaga sa camera na lang ako tumatawa eh. Pero pag patay ng camera, yun, may daming iniisip. Pag cam na, wala na. Balik na naman yung kasi alangan naman nagka-camera, nagbibideo ka. Alangan naman hindi ka makipagbiruan kasi yung grupo namin halos puro tawanan talaga. Ganyan. Mga biro-biruan habang nagtatrabaho. Kaya minsan pag minsan tinatamad ako mag-vlog. Tapos pag uwi ko pa sa bahay, makikita ko siya nakasimangot, nasakit yung ulo. Minsan nanonos lang ako natutulog. Pag doon ako sa bahay, 2:00 kasi mag-i-edit pa ako yan. Grabe yung gulang. Laban lang matatapos. Wala namang pagsubok pa yung binibigay ng Panginoon na hindi natin naresolbahan. Anong lang? Go lang ng go. Kasi sinamahan ko siya ngayon dito. Kasi dati pabalik-balik siya lang mag-isa.
Kaya nga sabi ko sa kanya, wag na sumama eh. Kasi Oo. sayang pa masahe. Eh, ano lang, sabi niya, mag-vlog ako kasi matitingga. Walang problema yun. Kaya Vlog. sabi ko sa kanya, wag na magsama, mag-ano na lang, mag-vlog na lang kasi ilang days na mawawala eh. Kaya mo naman dito lang kami support, full support sa iyo. Opo. Salamat po, ang Sir Rolando. Salamat po. Lahat mga viewers, salamat. Yun, supportahan niyo po yung ano, yung mga habang nandito sa Maynila, magbablog-vlog ako ng update. Pupunta namin sa ospital. Pa-support po ng ano natin para kahit pa paano wala tayo sa team, may pumasok pa rin na ano na revenue. Kanina nga kasi isang upload lang yung na-upload ko, may pumasok sa akin na $3. Pwede na yun, tsaga-tsaga ba? At least mayroon $3. Kasi doon lang naman kami umaasa talaga eh. Yung pagtatrabaho namin maghapon sa construction ay kung di kami nag-upload, wala talaga kaming kikitain. Yung sa pag-upload lang namin yung alam niyo naman po yun. Yung lagi namin sinasabi ngayon, pinapaliwanag namin. Tapos kung ano, minsan nabibigyan kami ng sponsor, yun, grabing pasalamat namin nun. Pag may nag-aabot sa amin na mga galing sa sponsor. Kaya kung alimbawa nag-upload kami, maghapon kami ng trabaho, nag-upload kami, tapos yun yung vlog na ginawa namin is skip. Kasi nakikita namin pag na-skip yun eh. Nakikita namin dun sa upload namin pag in-skip yun, puro yun brown dun sa studio, YouTube studio. Yun, minsan yung maghapon namin nung nakaraan nga, halos 2 araw na upload ko, puro brown, wala man lang pumasok na kahit piso, kahit $1 wala talagang pumasok. Pero okay lang yun kasi bagwan pa lang naman tayo, tsaga-tsaga lang, basta yung iniisip ko lang lagi upload, basta may vlog upload, pag may vlog edit, yun lang. Kasi wala tayong magawa eh. Yun yung ginampanan natin, tinanggap natin na trabaho. Basta nakakatulong tayo sa tao. Siyempre mga sponsor, salamat sa inyo kasi kung wala rin kayo, wala rin kaming magagawang content na ano, yung tulad ng mga pabahay na yun kasi wala pa naman kaming pondo. Di pa namin kaya na yung sariling sahod namin na ipagpagawa namin sa mga pabahay. Kasi yung sahod nga namin kulang talaga, kulang pa sa pamilya. Kumbaga sakto lang. Kaya tsaga-tsaga lang. Sana makachamba rin ng ano yung viral na vlog. Yun lang yung ano ng vlogger. Sa amin yung mahirap na ano na content sa amin talaga. Pero yung iba na mga content creator, mga kung ano lang na ano, yun pa yung mga sikat. Pero sa ano namin, content talaga yun ang pinakamahirap yung content namin kasi kami mismo yung gumagawa nung bahay. Kami rin yung nag-i-edit, kami rin yung nag-i-video. Ano sabi na? Ano pa ano? Pagka ng break time na. Ah? Ay, malapit lang pala yun sa trabaho niya. Napahaba yung pintuan ha. Kaya sabi ko sa kanya, laban lang. Kaya yan. Huwag mo kung maulan sa Bicol ngayon. Ano nakita mo yung channel na ano? Kabishi? Di mahanap yung ano, yung channel mo po, Kabishi. Watching from Chicago, sabi ni Mel Mauricio. Tama? Mauricio yun? Basa mo? Ano, lalaki po ba kayo, babae? Mel Mauricio from Chicago. Yun, salamat sa pakulay ni
Mel Chicago, Mel Mauricio sa Chicago. Salamat po. Ano ibig sabihin Thank you. ng ganun? Dalar yan. Ha? Dalar. Thank you po. Lalaki po ba kayo, babae? Tanong ko lang po. Para matawag mo. Para matawag kung ate o kuya o ma'am o sir. Wow! Sarap sa pakulay. Ganda. Babae po ay si Ma'am Mel. Ayos. Ma'am Mel. Babae pala. Thank you po. Napakalaking tulong po niyan. Thank you po talaga. Ma'am Mel Mauricio. Salamat po. Thank you po. Oh, thank you. Yan. Sir Rolando. Salamat po, Mel Mauricio. Thank you po talaga. Thank you pala. Oh, ano yun? May ano. Dollar yun. May tumatalon. At mamaya, 12, alis na kami dito. Papuntang PPH. Madaling araw. Pipila na kami nung doon. nakaraan nung nakaraan pumunta kami ng kapatid ko kasi natin lang ako, naglumotor lang kami. Alas 2. Opo, sobra pong makakatulong yan. Thank you. So, thank you. Sobrang makakatulong po yan sa amin. Yung nakaraan kasi, nagmumotor lang kami. Tapos alas 2, pumunta na kami din yung mga banay yung pila. Thank you. Laking tulong po niyan. Pag motor lang, mabilis lang. Kung yung pinalipad mo sa akin, ilang upload ko na yan sa vlog. Yung na yan. Siguro, mga 8 vlog siguro yun. 8 video yun. Mahinaman. Kasi, tinitingnan ko yung nakita namin, yung minsan yung vlog namin. Minsan, bawat video, pumapasok $2. Kaya ginagawa namin, dapat sa isang araw, maka-4 na vlog o 3. 4 na vlog o 3. Para kahit kunti, alam mo, sabihin na natin sa bawat vlog $2 o kaya $5. Kung may 4 ka na upload, mag $5 na yan. Parang na ka naman $5. Halimbawa lang yun. Minsan nga to. Nakikita talaga namin. Na, Ano na? Ay, dati ito no. Dati yun, na lobo. Dati itong lobo. Oo. Pag sinacharge to, oo. $2,000 no, okay na $2,000 no. Okay na $2,000. Okay na yun. Oo. I-Gcash na lang yung 1K. Oo. Sa receive na Gcash. Gcash mo? di pa nga. Oh, sige. Oh. Si Jason nga mag-contact. Oh, sige na. Siguro yan, kaya kasi permi kong iniipit sa ko, kaya nababasa. Nagmo-moist nga. Oo. Di yan nabasa. Talagang Di, nag-miss nga dito kasi lagi kong nakaipit dito yung GoPro. Sa pawis. Ha? Agko man ako. Agko ko. Adto kaya, sa battery dati itong lobo. Amo ko sa naman di pinadara. Lobo na talaga ito. Tapos pag sinacharge siya, nag-iinit talaga ito. Oo. Nya di nag-iilaw dapat. Oo, nag-iinit.
Tapos di nag-iilaw sa pula. Oh, sige na, no. Salamat. Oo. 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 Sabihan mo sa battery dati na itong lobo. Buko ba itong battery? Buko ba itong battery? Yan na. Sige. Oo. Nga, dalang gani ka magbayad. Udah mo na kayo doon sa bilin na. Ito kami. Doon sa puwanti. Pwede mo, ano? Ako ka, okay. Ay siya, may ako, no? Ako man si... Yan ano, kapag ano. Oo. Oo. Amo. Oo. Di pwede ka ito, no? Ayan. Ayan, anak, salamat. Salamat. Ayun, maayos yung GoPro ko. Maayos. Ano talaga, hindi talaga siya na ano. Talagang 2,000 talaga. Dapat nga sa 2.5. Okay lang ngayon kasi mababawi naman natin. Magkano rin kasi bilhin mo? Herotin yun, herotin. Siguro kasi nagmumuwis. Kasi lagi kong iniipit dito. No? Tapos pag pinagpapawisan ako, hindi naman daw siya napasok ng ano, ng tubig. Iwasan mo lang first siguro. Dapat siguro tanggalin. Oo, tanggalin mo na. Dapat wala ng guma. No? Kasi parang dyan na-stuck eh. Kasi pag wala namang guma, kasi pag nagkakamera, hindi natutumba. Masisira naman yung ano. Ito nilagyan ko kasi ito ng guma eh. Para pag natutumba, kasi pag naggagawa kami tulad ng pag nagpapalat eh, pinapatayo lang namin yan. Kasi natutumba. Siguro baka ito pa yung sanin ng pagkakasira. Kasi pag umiinit eh. Yun na yun. Oo, tanggalin ko siguro pala yan. Saan makatulong? And comment po tayo. Thank you po talaga sa ano, pakulay. Napakalaking bagay nito. Salamat. Kasi medyo, pag ano, dalawa yung GoPro mo medyo. Ano, hindi pati ano, hindi siya hassle na kumuha ng vlog. Kasi yung memory card ko dalawa rin. Ano ba, pag ito yung ginamit ko, tapos na siyang mag-vlog, hindi ko natatanggalin para ilipat yung isang memory card. Ngayon, ginagawa ko, yung isa naman yung ano, isa naman gagamitin ko na pang-vlog para alam ko na kung saan. Kasi pag yung isang memory card lang, dugtong-dugtong na yung vlog, hindi ko alam kung saan natapos. Pero pag dalawang camera, ano yun, nanto ka? Hindi ba? Parang gano'n. Hindi na tayo magsisimba? Buulan kasi. Baka kami ko naman. Magano na lang tayo sa kaya po. Manda lang tayo bukas. Tapos, Ikaw ba? Kasi na magsimba kasi linggo ngayon. Tapos magbablog din sana ako dyan sa labas. Maaga pa naman. Hindi mo na to. Muna. mamaya ko. Uy, grabe yung tulog na kagabi. Simula pagsakay dun sa bus, tulog. Nagigising lang naman siya pag ano, mag-CCR. Just Paano na po-post time yan? ewan ko, hindi ko alam. Tayo. Ano mo, 0.0. Natawa talaga ako nung grabe naman yun. Yung, Di ba yung kinata? sinama ko yun in-upload. Grabe, napakakuripot. Yung ano kasi, kuminto yung bus, tapos yung kasama namin dun sa bus, ano,
May baon sila, may kanin, may ulam, tapos may tumbler. Tapos nung ubos na yung tubig nila, doon sila kumuha doon sa restaurant, may tubig. Pinagalitan. Sinabi na, di na nga raw bumibili doon. Tapos kumuha ba doon sa tubig? Tubig lang naman yun, tapos mineral pa raw. Ako nga, pag may nangihingi dun sa amin, mineral naman yung ginagamit namin, binibigyan ko eh. Tubig lang naman yun eh. Magkano lang naman. Hindi naman sa ano. Kasi tubig, importante yung tubig. Salita, narinig mo sa vlog ko. Eh kami, may dala naman kaming tubig, di naman kami kumuha dun sa tubig nila. Kaya daw di yung mayaman yung restaurant eh. Kasi yung tubig kinukuha. Dapat kapag may negosyo ka, dapat mabait ka sa mga customer. Para ano, para kumbaga babalik-balikan ka ng customer, hindi yung customer mo pagsasalitaan. Sa amin nga, kasi yung mineral ko na pangtinda doon lang sa labas, hinahayaan lang namin pag may kumukuha, mga nagbabasketball, mga walang pambili ng ice water, hinahayaan lang namin. May tubig lang naman yan. Minsan nasabi nga nanay, tubig nga ayaw mong ibigay, dugo mo pa kaya. Diba? Yung ano dyan, tubig pa lang pinagkakait mo na. Paano kung yung dugo mo di mo pala kayang ipamigay? Nine viewers, hello. At sa 30 na nagtamsak. At syempre sa nagpakulay. Ingat po kayo sa trabaho nyo, kung ano po yung work nyo. Time check natin dito sa Pilipinas ay 3:45. 3:45. Ay, yung ano pala nun. Buti nga lang ano kasi mahina yung wifi dito. Ay yung data. Kasi gamit ko Globe. May load ako. Mas mahina yung signal. Buti lang dito paglabas nitong bahay ni Bayang, may piso wifi, malakas ang signal. Kaso yung 5 piso, isang oras. 5 piso. Ay. Comment po tayo mga silent viewers. Comment po tayo. Yan, live lang. Tamang pintuhan. Parang wala namang ulan ma. Simba tayo. Labas tayo. Ma. Mamaya ka na matulog para pag uwi natin ng simbahan, tulog ka talaga. Yung matulog ka lang, tapos gigisingin kita kakain. Baka di ka makatulog. Kasi alis kami alas 12. Ano yun? Alis natin alas 12? Dapat alas 12 nandun tayo. Yung mahaba yung pila din. Wala nung nakaraan doon kami Cavite. Hanggang sa Tansagaling. Nakarating kami. Alas 4 na tayo, no? Ha? Basta, ano na, haba. Grabe haba. Kasi nakauwi kami, hapon na. Pero kung maaga talaga, kasi yung iba doon na nagpapaumaga eh. Kung baga, pag lapag mo rin ng, kasi, pag, ano oras na papapasok? 6. Tatawagin, takbuhan na yan. Kasi nalagay yung mga papel. Pag una ka rin na ano, yung unang papel nalagay, una ka rin tatawagin. Ito kasi ayaw akong papasukin dun sa ano, opisina. Bukas, sama ako na ano, para papaliwanag ko sa kanila. Kung kailan ba talaga para, kasi galing pa tayo ng Bicol, sasabihin natin. Galing pa tayo ng Bicol. Para malaman kung ano. Para malaman kung gusto malaman kung maoperahan ba ano. Kasi mahirap lang ganun. Tapos baka pabalikin na naman tayo.
14 viewers, hello po. Ayan, maayos yung GoPro natin. Dapat pala ito tanggalin. Kasi di naman daw napasok ng ano. Di naman napasok ng tubig. Ba't nasira? Yung nagmo-moist. Baka sa casing. So, Baka ito. Baka dito, hindi, baka ito. Kaya tanggalin siguro to. Ito kasi kaya nilagyan ko ng ganito. Kasi maingat sa gamit. Sobrang ingat na sisira. Ayaw ko kasi yung gamit na may mga gas. Ito pag tinanggal, brand new to. Bagong bago pa. Oh, Hero 9. Sa akin pagbigay pati iniingatan. Baka talaga. Ayaw ko naman pabuksan yun sa mga ano, yung basta lang na electronics, ayaw ko. Baka ano lang gawin. May ano pa ba tayo doon? May tempered glass. Ma? Ito nga, may mga tempered glass to eh. Grabe yung bagyo. Bakit? Bagyo kailan? Pinalita lang. Category 4, major hurricane. Dito sa atin? Hindi sa North Atlantic Ocean. Sobrang laki niya, oh. Pero ano daw, wala namang ano, hindi naman naasahan na tatama sa Amerika. Pero kung mabuti nga hindi tatama eh. Kasi kung tatama, grabe, oh, category 4, oh. Sobrang laki, oh. Oh, grabe. Mabuti nga daw hindi tatama sa Amerika. Grabe yung lakas. Grabe, laki nung ano. Bagyo. May tugtog copyright tayo nito. Ito yung halaga nung ano. Laki din talaga pala. Oo. Tapos sabi ko nga sa inyo eh. Nasa ilang vlog yun. Ma'am Mel, ilang taon na po kayo, Ma'am Mel? Tanong ko lang. Yun, shout out sa lahat. Kay Ma'am Hershey, shout out po. Mga silent viewers natin ng mga ano, sponsor, shout out po sa inyong lahat. Pero Rolando, ang sweet. Ang sweet ko ngayon. Ang wish. Ang wish ko ngayon maging okay yan. Wish mo yung mga problema. Ewan po. Masula. Salamat po, Sir Rolando. Ay, Rinaldo. Sir Rinaldo. Verona. Parehas Sir kasi. Ronaldo. Rolando, Reynaldo. Beron. Thank you po. Salamat po sa ano, sa pag-pray nyo. Sa lahat po na nagpipray na gumaling yung asawa ko, thank you po sa inyo lahat. At yun nga, magagawa yung GoPro. At problema na lang natin ngayon ay wala. Bakit di mo kami sabi? Ha? Pagbabaga ko sa akin. Hindi ko na lang. I-ano na muna natin. Ipa-gigas na lang natin mga rebo para pag mga wither na lang. Ah, 50 na po 50s, pala. sobrang bata pa. Oo. Bata pa ng 50s. Kasing edad mo si ano, si mama. Pero matanda si mama ng ilang taon.
Paano na? 50 plus si mama eh. Senior na ata sila. Hindi pa. Hindi pa sila sila. 50 plus. Sobrang bata pa ng 50. Natatanggalin ko na lang itong guma na to. Pero ang ano, Bakit yung nagpasira? hindi ang ano lang kasi, Hindi, lagi ko kasing iniipit sa ganito po. may namumoist yan. Ganyan. Pag naayos yun, ilalagay ko yun dun sa helmet na binigay sa akin ni Kuya Bensworth. Kanino yan? Kanino kaya to? Sa kuya ko. Kuya mo? Wala. Gusto magpa-safety shoes. Yung safety shoes na ginamit ko dun, wasak na. Baka na. Stuck kasi. Stuck. So, mas maganda to pag sa construction eh. Palaging nakasubaybay sa iyo, Jason, sa aking kaway. I thank you po, Sir Reynaldo. Salamat po. O, lagi silang nagko-comment dyan sa Sir Reynaldo, Sir Rolando, Kuya Rene. Yung mga... Ayan, may ayan si Ma'am Mel, nakadagdag na si Ma'am Mary. Hindi yung iba kasi mga silent viewers. Tayo-tayo lang po dito, magkwentuhan tayo. At yun, abangan nyo lang po yung yung vlog ko bukas. Kaya natapili. Kasi itatry ko na mag-vlog doon kasi minsan kasi bawal. Bawal naman Itatry talaga. ko na yung Sa labas lang. clip lang ako doon kung anong oras kayo makarating dun sa Oh, pili. Pilihan ngayon. Dala namin. Doon nga sa pagdating natin sa Riyaya, may nagbibintang pili. Sabi ko dun sa matanda, ay mayroon dito kaming dalang pili. Pala buksan ito. Buksan na na eh. Mag-aalabas durog. siya. Ay, naku. Daming pili oh. Hindi ko nga nadala lahat. Ano to eh? Isang balde yung pinapadala sa amin. Nano? Ano? Sa init. Ano to? Itong... itong balat. Ito. Pinapakuluan. Hindi si ano, material, nilalagyan niya ng mainit na tubig. Kaya nga. Magpakulo ka. Tapos, ano kaya kakaiba ng pinakulo? Tapos, ano? Siguro yung iba kasi mabilis lang maluto o ano na. Ano yan eh, magpapakulo ko tapos parang ano siya, parang talong. Kung isaw-saw mo siya sa isaw-saw sa tuyo. May sili, may kalamansi. Sarap. Sabi ulam niyan. Tapos yung kanin ay Mainit. ha? Mainit. Hindi. Yung tawag ito, sinangag. Mats na mats po yan. Sabi, lubo na raw yung lumubo yung battery. Lubo naman talaga yun. Sabi ko, pinadala mo kasi yung luma. Ha? Pinadala mo yung luma. Pero okay pa naman kasi yun. Hindi nga sila papalitan. Mapilitan kaya yung pinadala ko. Dito ko lang nakita na kulot talaga pala ang buhok ko. Kulot, hindi ka naman susukulay. Kasi pag nagsusukulay nga nalalagas. Kulot naman kasi talaga si mama. If viewers, hello. Tawagan mo nga yung anak natin. May signal ka. Busy na naman yung kakasilpon. Alam ko nanonood yun, di. Kung di nanonood, nagsisilpon yun. Kasi di nga nagko-comment. Pumapasok yun sa ko sa live ko eh. Tawagan mo nga. Kasi may channel siya. Chat siya o. Ano chat? Yung kaya. Kaya dito ilan, nakalimutan niya. Inedit niya pa o. May... Pupapos na. Wala akong signal. Pero may signal. May signal ako eh. Parang ubos na. Tawagan mo. Tapos yung sing-sing, kung di pa niya nabibigay. Sinabi niya na yung kay Lola Pilo. Pero pinagdala niya. Oo.
nawalan pa ng signal, tingin na po ako. Opo kasi na. Kasi na, wow. Ayun, mawalan tayo ng signal ulit. Pag ito na ano pa, mag-end na ako. Yun, salamat po sa mga pumasok, sa mga silent viewers, mga nagpo-comment, yun sa nagpakulay kay Mamel. Ma'am Mel, thank you po. Ingat po kayo sa trabaho nyo. Ingat po kayo dyan. Kung Panginoon nyo, Reynaldo, ingat. Rolando, si Kuya Rene. Kabeshi, si Kuya Rene. Yung thank you po sa Sino pa ba inyo. pumasok sa atin? Si ano, yun na yun. Sa mga silent viewers, thank you. Mamaya na, pag pag nawala pa yung signal, end ko na po siya. Wala lang signal. Saan? So, ano? Siyempre, kasi pinaghirapan talaga yun yung unang napundar mo ng pagbablog eh. Sobrang pinag-ipunan. Yan na yung ano, pundar ko sa pagbablog talaga. Yung baka parang magalaw ko eh. May napundar pa ako na kalabaw. Sabi ko sa kanya, pag inoperahan siya tapos wala pa akong ipon, parang may baby. Kaso yung ibig sabi niya, wag na lang daw siya magpagamot. No choice tayo eh. Pag nabenta natin yun, kasi lumayo ka, makakabal din naman yun. Ganun lang yun. ako eh. Kaya nga tayo may napupundar para pag mayroon tayo, may dumating na problema, mayroon tayo kumbaga itutulak. Yun na yun. Yun na yun. Una GoPro, pangalawa, yung kalabaw, pangatlo, itong cellphone na ginagamit ko na pan-live, ito na yun. Kasi yung cellphone ko na isa, lagi nang naghahang. Tapos nahirapan ang pag-i-edit. Pag marami yung vlog, isang cellphone lang ginagamit ko, nahirapan ako. Yun na nagpersa ako na kumuha nitong cellphone na ito. Ayun, malabo yun. Malabo sa camera. Ito, nagagamit ko na sa pag yung GoPro ko, isang lang ginagamit. Ito ko na nagagamit kasi parang GoPro na rin yung kuha niya. Kaso ito yung kuha nito, yung boses, masagalsal. Hindi tulad ng GoPro na pulido yung kuha ng boses. Pero malinaw. Malinaw ko.